Saan nilalagay ng lindol ang pagkain niya? Di sa tectonic plates. Ang topic natin ngayon ay tungkol sa plate tectonics theory na angkop para sa grade 10 Science First Quarter. Hey guys! Ako si Kuya Ems at welcome sa Chalk at Lapis. Para abangan ang mga susunod na episode, ma-notify tuwing mag-upload ako ng mga bagong lesson, at ipakita na rin ang support para sa Chalk at Lapis, please click the subscribe button pati na rin yung notification bell. Pag-uusapan natin ngayon ang isang interesting na topic para sa mga Pilipino, ang plate tectonics theory. Ito ay para sa grade 10 science. In particular, pag-uusapan natin ang mga sumusunod: history of plate tectonics theory, layers of the earth, convergent boundaries, transform boundaries, at divergent boundaries. Minsan ba nagtataka kayo bakit ang daming bulkan sa Pilipinas at madalas ring lumindol? Ano ang nagsasanhi ng mga ito? May kinalaman ba ang lokasyon ng bansa natin? Gumagalaw ba ang mga continent palapit o palayo sa isa't isa? At totoo ba na may nakakaalam kung kailan ang susunod na lindol? Para sagutin ang mga ito, kailangan natin malaman ang tungkol sa plate tectonics theory. Ang plate tectonics theory ay nagsasabi na ang ibabaw ng mundo ay nahahati sa tinatawag nating plates. At ang mga plates na ito ay gumagalaw at siyang nagkukos ng marami sa mga geological phenomenon tulad ng mga lindol, pagkabuo ng mga bagong isla, bulkan, mga kabundukan, at iba pa. Pero bago tayo dumako ng mas malalim dito, alamin muna natin ang kaunting history ng plate tectonics theory. Ang theory ng plate tectonics ay pinasimulan ng isang German geophysicist at meteorologist na si Alfred Lothar Wegener noong early 1900s. Napansin ni Alfred na ang mga hugis ng continent ay parang swak sa isa't isa, na tila ba sila ay dating magkakadikit. Iminungkahi niya na ang mga continent na nakikita natin ngayon ay dating bahagi ng isang supercontinent na tinawag niyang Pangaea, na sa paglipas ng maraming milyong taon ay unti-unting naghiwa-hiwalay. Pinopose din niya na ang upper portion ng Earth ay nahahati sa tinatawag nating plates. At ang plates na ito ay gumagalaw ng ilang sentimetro kada taon na nagsasanhi para ang mga kontinente ay maghiwa-hiwalay. Tinawag niya ang paggalaw na ito na continental drift. Noong una ay hindi pinaniwalaan ng mga kapwa scientist niya ang mga teorya ni Alfred. Subalit, lumipas ang maraming dekada at maraming pag-aaral, ay napatunayan rin na tama ang kanyang mga sinabi at naging basihan ito ngayon ng marami sa mga nalalaman natin tungkol dito. Alamin naman natin ang iba't ibang layers ng Earth. Merong dalawang uri ng classification ng layers na kailangan nating matutunan para maintindihan ang plate tectonics: compositional layers at mechanical layers. Unahin muna natin ang compositional layers. Malamang ay alam nyo na ito. Ang mga compositional layers ng Earth ay ang crust, mantle, at core. Ang crust ang nasa ibabaw ng mundo at pinakamanipis sa mga layers na may kapal na mula 10 hanggang 70 kilometers. Ang mantle ang sumunod na layer at pinakamakapal sa tatlo. Ang core ang nasa gitna ng Earth at metallic in composition. Para sa discussion natin ngayon, interesado lang tayo sa crust at upper portion ng mantle. Ang loob ng Earth ay may iba't ibang behavior. At para i-classify ito, gagamitin natin ang mechanical layers. Mula sa pinakaibabaw hanggang pinakamalalim
Ang mechanical layers ay ang mga sumusunod: lithosphere, asthenosphere, mesosphere, outer core, at inner core. Ang lithosphere ay binubuo ng kabuuan ng crust at upper portion ng mantle. Ang layer na ito lang ang mahalaga para sa discussion natin sa plate tectonics ngayon. Ang sabi sa plate tectonics theory, ang lithosphere ay nahati sa 15 major plates. At ang mga plates na ito ay hindi humihinto sa pagkilos. Magkakaiba ang bilis ng pagkilos ng bawat plate. Pero on average, sabihin natin na kumikilos ang mga plates ng mga 1 to 3 inches per year. Napakaliit na pagkilos kung iisipin, pero sa haba ng milyong-milyong taon, ay magiging napakalaki nito. Ang mga lugar kung saan nagtatagpo ang mga plates ay tinatawag nating boundary. At depende sa klase ng kilos ng dalawang plates na nagtagpo, ay iba-iba ang phenomenon na pwedeng mangyari. May 3 klase ng boundaries. Convergent boundary, na kung saan ang mga plates ay kumikilos palapit sa isa't isa. Divergent boundary, na kung saan ang mga plates ay kumikilos palayo sa isa't isa. At transform boundary, na kung saan ang mga plates ay nagkikiskisan. Sa convergent boundary, kung saan nagbubungguan ang dalawang plates, heto ang mga pwedeng mangyari. Kung ang isang plate ay isang oceanic plate at ang isa naman ay continental plate, ang oceanic plate na mas dense ay papailalim sa continental plate na hindi masyadong dense. Ang pangyayaring ito ay tinatawag nating subduction. Dahil pumapailalim ang dulo ng oceanic plate papunta sa mainit na mantle, natutunaw ito at nagiging magma na siya namang kadalasang sumisirit sa mga siwang at bumubuo ng mga bulkan sa boundary. Isang magandang example nito ay ang Pacific Ring of Fire, na kung saan mga 3/4 ng mga active na bulkan sa buong mundo ay matatagpuan. Ang Pilipinas ay bahagi ng Pacific Ring, na isa ring madalas na tawag sa Pacific Ring of Fire. Isa pang pwedeng mangyari sa pagbungguan ng oceanic plate at continental plate ay ang pagkabuo ng mga trenches o malalim na bahagi ng dagat dahil sa pagpapailalim ng isang plate sa kabila. Ang pagbubungguan ng dalawang plates ay madalas ring magsanhi ng mga lindol malapit sa boundary. Kung may bigla ang pag-angat ng isang plate na nangyari, magsasanhi rin ito ng malakas na lindol at pati na rin ng tinatawag nating tsunami. Kung ang dalawang tectonic plates naman na nagbungguan ay parehong continental plates, dahil pareho sila ng density, hindi papailalim ang isa sa kabila. Aangat lang ang bahagi ng boundary at bubuo ng mga kabundukan o mountain ranges. Best example dito ay ang pagkabuo ng Himalayas Mountains, na kung saan nagtagpo ang Indian Plate at ang Eurasian Plate. Sa Himalayas, nakikita ang pinakamataas na bundok sa buong mundo na Mount Everest. Dahil sa patuloy na paglalapit ng dalawang tectonic plates na ito, ay patuloy pa rin tumataas ang Mount Everest ng 1 inch per year. Nagsasanhi rin ng lindol ang gantong klaseng collision. Ang divergent boundary naman ay pag kumikilos palayo sa isa't isa ang dalawang plates. Habang nangyayari ito, ay lumalaki ang space sa pagitan nila at bumubuo ng tinatawag nating rift or fissure. Kung ang boundary ay nasa ilalim ng dagat, lalabas ang magma sa pagitan nila na siyang pupuno sa naiiwang gap at bubuo ng isang oceanic ridge or isang underwater mountain ridge. Halimbawa nito ay ang Mid-Atlantic Ridge. Sa transform boundary ay nagkikiskisan ng dalawang plates in opposite direction. Ang pagkikiskisan na ito
ay nagsasanhi ng pagkakaroon ng fault line o crack sa crust. Habang nagkikiskisan ng dalawang plates, nabibuild up ang pressure sa pagitan nila at pag biglang nai-release ang pressure, ay nagsasanhi rin ito ng paglindol. Example ng transform boundary ay ang San Andreas Fault na makikita sa California. Kadalasan ng volcanic formation at mga lindol ay nagaganap sa plate tectonics boundaries. Pero isang exception dito ay ang mga tinatawag nating hotspot. May mga bahagi kasi ang mantle na mas mainit ng di hamak kesa sa ibang bahagi nito. Dahil sa sobrang init na ito, ay mas maraming nabubuong magma dito na siya namang sumisirit palabas sa crust at magsasanhi ng mga pagsabog ng bulkan. Ang mga pagsabog na ito ay maaaring bumuo ng mga bagong isla. Isang magandang halimbawa ng isang hotspot ay ang nasa ilalim ng Hawaiian Islands. Ang mga isla ng Hawaii ay wala sa tectonic plate boundary, pero nasa ibabaw ito ng isang hotspot at nabuo ang mga isla dahil sa volcanic activity ng mahabang panahon. Ang ginagamit na instrument sa pagdetect at pagsukat ng lakas ng lindol ay tinatawag na seismograph o seismometer. Sinusukat neto ang paggalaw ng lupa at nire-record sa papel or sa ngayon sa digital records na tinatawag na seismogram. Ang lindol ay nagsasanhi ng paglabas ng mga seismic waves na siyang nadedetect at nire-record sa isang seismogram. Ang seismic waves ay nahahati sa dalawang klase, body waves at surface waves. Ang body waves ay nahahati ulit sa dalawa, ang mas mabilis na compressional o longitudinal wave na tinatawag na P or primary wave at ang S or secondary wave na mas mabagal kaysa sa P wave. Ang surface wave naman ay nahati ulit sa long waves at Rayleigh waves. Ginagamit ang Richter scale para sabihin kung gaano kalakas ang magnitude ng isang lindol. Halimbawa, ang isa sa pinakamalakas na lindol sa Pilipinas noong 1990 na naramdaman sa maraming parte, kasama na ang Baguio City, ay may magnitude na 7.7. Nasusukat ang lakas ng lindol, subalit walang kahit na anong instrumento o paraan sa ngayon na makakapagsabi o makakapredict kung kailan ang susunod na lindol. Ang Pilipinas ay nasa gitna ng tatlong major tectonic plates na Eurasian Plate, Indo-Australian Plate, at Philippine Plate. Marami ring mas maliliit na plates ang Pilipinas at iba-ibang boundaries ang meron sila. Kaya naman, napakaraming active na bulkan at palaging may lindol sa bansa natin. Ang tinatawag na The Big One ay ang malakas na lindol na maaaring mangyari kapag nagkaroon ng malakas na seismic activity sa Marikina Valley Fault System na magdudulot ng napakalaking pinsala sa Metro Manila at mga karatig lugar na maaaring magpabagsak sa napakaraming gusali na walang sapat na tibay. Walang paraan para iwasan ito. Kailangan lang natin itong paghandaan sa pamamagitan ng pagtatayo ng mga istruktura na matibay at nakadesenyo para hindi gumuho kahit sa malalakas na lindol. In summary, ang plate tectonics ay ang pinasimulan ni Alfred Wegener noong early 1900s. Pinaniniwalaan niya na ang mga kontinente ay dating bahagi ng isang supercontinent na tinatawag na Pangaea mga at least 200 million years ago. Ang lithosphere o ang ibabaw ng mundo na binubuo ng crust at upper layer ng mantle ay nahati sa mga plates. Ang mga plates na ito ay hindi tumitigil sa paggalaw ng ilang inches per year. May tatlong klase ng boundary ang mga plates. Convergent boundary, na kung saan nagbubungguan ng dalawang plates. Divergent boundary, kung saan naglalayo ang dalawang plates. At transform boundary, na kung saan nagkikiskisan ang dalawang plates.
At dyan nagtatapos ang lesson natin. Kung nagustuhan nyo ang episode natin ngayon, please like the video, leave a comment, and share with your friends para mas marami pang matuto kay Kuya Ems. At kung gusto nyong abangan at panoorin ang mga susunod na lectures ko, please hit the subscribe button as well. Salamat sa panonood at hanggang sa muli!